Kumusta mga kapatid? Medyo makulimlim yung panahon at umaambon-ambon. Ba't binalagpag to dito? Ika-4 na araw ng Christmas break mga kapatid. Pero maaga pa rin tayo kasi may pasok si Mrs. Kailangan nating ihatid. Umaambon-ambon ngayon. Naku, layo mo pare. Kakarga tayo ng gas dito sa Petron mga kapatid. Wala na kasi. Paubos na yung nasa tangke natin.
200 XS. Medyo bumaba na yung gas. 64.40 yung premium. Tumaas. Di tapos. 3.11 lang na inabot. 200 natin. Ay Brad. Brad. Sayang. Ralph! Kasi naman ang kita siya, Ralph. Ay, naku, na po. Ano ba? Yan, tuluyan na ang umambon. Hmm? Ganun talaga. Pihit na naman yata itong napihit niya.
Parang walang katapusan, tulad ng pag-iirap ko ngayon. Parang walang humpay, sa kabila ng lahat ang isipan. Anong oras ka sunduin mo?
Chill ride lang tayo lagi mga kapatid. Hindi natin kailangan magmadali. May iba dyan sinasabi pag rider yung motor mo, kailangan mabilis ka daw lagi. Sabi nila, bakit ka ba daw kukuha ng rider kung mabagal kang patakbo? Hindi ganoon yung buhay. Pinili natin yung rider kasi choices natin to. Ito yung gusto natin. So hindi mo kailangang porke rider, kailangan lagi kang mabilis. Hindi ganoon. Salang-alang lagi natin yung kaligtasan natin at siyempre kaligtasan din ng kapwa natin. Kailangan natin maging disiplinado sa daan. Kasi hindi lamang po tayo ang gumagamit ng kalsada. Kung gusto nating mas mabilis, gusto natin laging mas mabilis, doon tayo sa racetrack. May mga pagkakataon naman na pwede tayong bumilis ng takbo eh. Basta wala tayong tadamay na ibang tao. Mahirap pag nakakaranas ng disgrasya. Maraming beses ko na din naranasan yan, kaya alam ko na yung consequences ng mga ganun. Ingat-ingat lang. Nakakalungkot lang isipin kasi marami na yung rider groups, rider community na talagang sa nag-implement ng pagiging disiplina sa daan, pero marami pa din tayong riders na tinatawag nilang wala pa din pakialam sa kapwa nila. Maraming pwedeng mangyari pag nangangamuti tayo sa daan. Dapat malayo, malapit man yung biyahe natin, maging maingat pa rin at maging disiplinado. Santo Niño Church, Taguig.
Traffic sa Bayani Road. Ganito sitwasyon dito mga kapatid. Tuwing umaga, rush hour. Sa ganitong sitwasyon dapat mahaba pasensya. Yung iba mainitin yung ulo, nakakakuha ng kaaway sa kalsada. Ganito mga kapatid, ingat-ingat po tayo kasi minsan may nabubukas ng pinto dyan, mga sasakyan na yan, delikado. Ganito sitwasyon dito mga kapatid tuwing umaga. Pag rush hour, napaka-traffic talaga.
aksidente yata. Naku. Patay yata. Grabe. Aksidente mga kapatid. Pero tutuloy tayo kasi makakabala tayo doon kung hinto tayo eh. Kaya ingat-ingat po lagi mga kapatid nating motorista. Yun nga lagi ko sinasabi, huwag magmamadali. Hindi natin alam kung ano, kung nahagip ng camera. Grabe mga kapatid, daming dugo sa kalsada. Nako, magpapasko pa naman. Ingat-ingat po. Alam mo yung bagal-bagal lang ng ano, traffic pero may naaaksidente. Kaya ingat-ingat po lagi mga kapatid, lalong-lalo na ngayon magtatapos ang taon. Lagi pinapaalala sa akin ng nanay ko pag malapit na matapos yung taon, mag-ingat kasi maraming aksidenteng nangyayari.